Okay, another unboxing. Barrel. Greyhound na barrel ang tawag nila. 177. Buksan natin. Nabuksan ko na din ito kanina. Buksan ulit natin. Oops. Tinip. Binalot ko na kanina. Binuksan ko kasi sa opisina. Ngayon, buksan natin para sa inyo, para makita nyo. Pwede lang naman ibalot. Balot na balot. Yun. Tawag nila dito ay Greyhound 177. Dito kasi sa Indonesia legal yung 177. Kaya yan. Lagyan natin yung plastic. Yan, ready natin dun sa chamber na binili ko. Tignan nyo yung chamber sa YouTube, yung decalores na receiver. Maiksing video. Andyan sa channel ko. Doon ko kakabit. Para doon talaga to. Naka machine na doon sa pit to doon. Tignan nyo, yan. Merap tignan nyo kanyang, ito yung dulo nya. Machine yan. Para pumasok yung pansin ko dito, medyo yung crowning nya maliit lang. Well, yun ang design, so hindi ko na babaguhin yan. May thread na yan. Outside diameter nito is 15 mm, 15 mm. Yan, pulido. Yan. Maganda review nito sa mga gumagamit dito. So ito na yung binili ko. Hindi naman siya ganong kamahalan. Well, compare sa price dyan sa atin sa Pinas. Dahil nga, ang materialis dyan sa atin ay mahal. Pero, ang quality niya, ganyan. Naka-machine na rin yan. Pati yung o-ring niya dito sa dulo. May o-ring yan dyan. Focus. Kung nakita, basta may o-ring yan dyan, meron na. Nakakabit na lahat yung o-ring. So, ikakabit ko din to doon sa aking bagong receiver. Abangan nyo. Gagawin ko yung receiver na yon ng review pag uwi ko ng Pinas. Dahil para maganda, ma-set up ko na maganda. Ng quality niya napakaganda. Ito rin napakaganda ng quality. So, yun lang. Tawag dito ay Greyhound. Para dun sa receiver na, tawag nila sa receiver na yon ay Mix 1 Omen. Marami kasing lumabas na modelo ng Mix 1. Iba-iba yung pangalan. So, iba-iba siguro yung nag-design ng mga accessories. Pero Omen yung tawag nila dun sa receiver. Nababasa ko lang sa online. Dahil sa online lang ito binibili. Napakadami dito. Yan. Abangan nyo na lang pag binuo ko na. Thank you.